Hi guys, welcome back to my channel. It's me again, Idcons. Today's video guys, magluluto ako ng chicken feet. Ipapakita at ituturo ko sa inyo kung paano lutuin ito at i-level up ang lasa nito. Gusto niyo malaman? Tara, samahan niyo ako guys. Pero bago ang lahat, huwag kalimutan mag-like and subscribe at pakihit na rin yung notification bell para maging updated naman kayo sa mga bago kong video. So, let's do it! So ito yung lulutuin natin ngayon guys. Mayroon tayong 1 kilo chicken feet. At yung ingredients natin, onion, mayroon tayong onion, 2 pieces yan. Tsaka garlic. Mayroon din tayong 1/4 na soy sauce. At saka 3 tablespoon of black beans. Saka oyster sauce, masarap to guys. Masarap to pang panghalo. At saka mayroon din tayong KNOR chicken cubes. Then 1 cup of Del Monte pineapple juice. So pineapple juice Del Monte, baka naman. Then mayroon tayong coconut milk or gata ng niyog, 200 ml. Then siyempre di mawawala itong 3 tablespoon of black pepper. Napakabango. So magpakulo tayo ng tubig dito guys. Maglagay tayo ng 5 basong tubig. Papakuluan natin to. Yan, maglagay tayo. Takpan natin at hintayin natin kumulo. Tingnan natin guys kung kumulo na ba. Uy, ayun, kumukulo na. So ngayon pwede na natin tong ilagay yung ating chicken feet. So ilagay natin, dahan-dahan lang. Oops, nako, muntik na yun. Ang hirap kasi guys, ako lang naghawak yung camera at saka nagluluto pa. Okay na lahat. Yan, ayusin natin. Itong pagpapakulo guys, depende na to sa inyo. Kung gusto niyong papakuluan to ng 20 minutes, pwede rin, pero sa akin mga 10 minutes okay na. Okay na ako doon. Yan, kumukulo na. So, i-drain na natin to guys. So, i-drain natin, dahan-dahan. Dahan-dahan lang. Yan, drain natin. Then, itabi muna natin to guys. Set aside muna natin to. Then maglagay na tayo ng 2 tablespoon oil at painit tayo. Magigisa tayo ngayon. Huwag niyong labisan ng oil guys. Then ilagay na natin tong garlic. Yan. Simple lang to guys. Napaka basic. Sundan niyo lang guys yung proseso nito at siguradong napakasarap ang magiging resulta pag kayo na ang magluluto guys. Maaasahan nyo to guys. Then isunod na natin yung onion. Yan. Masarap to guys. Basta pag si Idcons na magluto guys, maaasahan nyo na masarap. Hindi kasi ako nagpaasa guys. Hindi tulad ng mga nobyo at nobya nyo na palagi lang kayong pinapaasa. Joke lang din guys. Joke lang.
Okay, gigisahin muna natin. Hintayin natin magkulay brown. Then ilagay na natin yung chicken feet natin. Dahan-dahan lang. Itong dish na to guys o recipe, masarap to. Kahit sa anong klaseng okasyon, pwede ito sa pangmerinda kasama ng barkada at pamilya guys. Lalo na sa pampulutan, nako. So shout out sa mga imbodo dyan, sa taga Santiago, Agusan del Norte, sa mga Tagay boys. Then mix natin to guys, mix natin. Yan, mix natin. May mga imbodo boys lang papala doon sa Santiago, no? Mga shouting boys. So maganda to, pampulutan din to. Hindi lang pang-ulam, pampulutan pa. Sarap. Pagkatapos nating i-mix, gigisahin lang natin to, takpan natin, gigisahin ng mga 1 minuto. 1 minute. Then okay na to guys. So ngayon, lalagyan na natin ng black pepper. I-add na natin. Then oyster sauce. Oyster sauce, baka naman pwede. Ginagawa mo. Then add natin yung soy sauce. Isa pa to. Sana. Then i-mix natin ng mabuti. Yan. I-mix na natin ng mabuti. Then pagkatapos natin i-mix, siyempre takpan natin at paabuti natin ng 2 at 3 minuto para ma-absorb yung ingredients niya guys. Yan yung isa sa mga tekniko guys. Then i-add na natin yung black beans. Itong black beans guys, masarap din to sa humba, pork humba guys. Then i-add natin itong pineapple juice. Del Monte pineapple juice. 1 cup to guys, 1 cup. Then lagyan natin ng 2 cups of water. Ito na yung pampalambot guys. Huwag niyong labisan guys, 2 cups lang. Kasi pag marami, mawawala na yung lasa niya. Mag-iiba na. Then ilagay natin tong KNOR cubes. Chicken KNOR cubes. Then paghalo-haloin natin ng mabuti. Napakasarap to guys. Then takpan natin to hanggang sa maging sobrang lambot na to. Yan, pwede na to guys, malambot na. Ganito yung itsura niya, konti na lang yung sauce niya at malapot na. So pwede na tong lagyan natin ng coconut milk or gata. 200 ml yan. Ako, sarap. Sarap na sarap talaga to. Maasahan nyo guys. So ito na guys. Yun. Ako. Napakasarap. Pwede pang pulutan,
pang ulam at pang merinda guys. Swak na swak to guys. Subukan nyo na to guys. At nang kayo mismo mapatunayan nyo na napakasarap pala tong luto ni Idcons. So guys, hanggang dito na lang tayo guys. Hanggang sa susunod kong video. Happy eating guys. Bye bye.